Bumili ako sa Lazada guys ng car mp5 player, car stereo. Itong video na to serve na rin para sa ano ba, may kulang na items yung unit, may susuli natin sa Lazada. And guys, umpisa natin backpasin. Umpisa natin, naka-tape lang siya, tsaka bubble wrap. At ikakabit ko to sa sakyan sa Starex. Ituturo ko na rin kung paano magkabit ng stereo sa Starex or sa mga ibang sakyan. DIY lang tayo guys. Tigas naman. Tingnan ko na guys. Pangalan ng wala nga siyang tatak. Tingnan natin guys. Maganda. Tapos yung sound niya, quality ba. Tingnan natin. Okay. Mayroon pang isa na bubble wrap. After 10 years guys, nabuksan rin. Yan. Car mp5 player 7-inch TFT HD touchscreen, rear view camera, pero ayun, wala tong kasamang camera, pero pwede rin kayong order na may kasamang camera guys, kaso magkaiba lang sila ng presyo. Let's bukas, let's buksan natin guys kung anong laman. Ano ba nakalagay? Ano ba nakalagay dito? Okay, MOSFET mp5 50 watts times 4. Okay, let's guys, charan. Oh yeah, maganda siya guys. Binilang ko yung sakyan namin kasi meron siyang ganito, yung sakyan namin yung Starex may ganito, kaso maganda sana siya, kaso hindi natunog. Kumbaga meron siyang display, walang sound, tapos sinubukan ko nang buksan yun, parang may naman siya, naka-connect naman yung mga niya, mga wire, tapos tinester ko yung mga wire niya. Tinester ko yung wire ng amplifier, ng stereo doon, kaso wala na siyang hindi na siya gumagana. Ibig sabihin sira na yung niya, siguro IC sira na. Ito guys, maganda to. Hindi ko in-expect na isang buo siyang ganun, kasi usually yung binibiling ganito abot lang dito, yung iba ito medyo buo, pero to kasya to guys. Ang nakalagay dito is ito LR out, siguro out, audio out to, ito video in, video out, video in, tapos antena. Ito para sa diba, kung may saksakan, para to dun sa diba, kung may TV Plus kayo, yan pwede dyan, pwede rito i-connect. Video in, audio yan B1A audio in. Pasensya na kayo guys kasi nagkakalikot ako ng sakyan, ang dumi. Ayan guys, okay, stereo and ito, tama to, connector para to sa likod, tsaka remote and manual. Okay guys, ganda to. Mamaya subukan naman natin i-kabit, DIY lang, kabit, pero hindi naman tayo marunong magkabit first time kung magkakabit na ito guys, pero subukan natin first time. Bali susundan mo lang dun guys yung mga ano ba, kasi may naman to, may diagram naman yun. Tama.
Diagram naman siya. Green, white, and speaker. Green, white, speaker, green. Speaker din. Kumbaga itong green, positive, negative. Negative, positive. Tapos yung white, black is speaker din. Front speaker itong taas, rear. Tapos front ulit, tapos rear. Sundan nyo lang, bali sundan nyo lang guys yung color. Then, ayos, connector fuse, meron na yan. Okay, yung power, ito guys. Parking sensor control wire, pink. Constant power supply, yellow. Ito yung ano sa positive. Plus 12. Power antenna. Or amplifier turn on. 12 volts accessory switch. Switch red. Ground wire block. Bali meron naman na yan dun sa ano sa dating nakalagay na car stereo, meron ng ganyan din doon. Bali susundan na lang natin. Kaya hindi siya mahirap gaano guys. Kasi susundan mo na lang din. May diagram din yung isang ganito doon. Susundan na lang natin. Kaya hindi tayo malilito. Okay guys. Same.